For today's video mga idol ho nila nga na uyog-uyogon mo ang pinaralabanan naman si Kuya Kulkan agumta. Talagang terror ang agumtang iniyaw. Dahil nindo na ailingan. Malaano na naman dyan sumata ni Kuya Kol. Siyempre, aray ko. Ano naman ba yan lang para sa mataram na huni-huni nga lalabahan pa nga yan yung bedsheet na uyog-uyogon mo ha. Binararabad sa na uyog-uyogon na ailing nindo na grabe na naman akong linabahan dyan. Teka mo ka nahila kay Kuya Kol. Sige na sana pagparalabahanin daw. Ini nga kung talaga niya. Terror talaga ini. Nasabay na tatig mga palaban mo ako. Natatalo ka kayan. Bako mo ako padaba. Uyug-uyugon mo pati ngipong ko nawawala na naman. Hala. Hain yung ngipong ko kaysa na naman ang suminublay. Balikan naman daw. no! Hala ka dyan, Itinarapok tala dyan sa pitsel. Hala ka dyan, hulo ko dyan. Uyug-uyugin mo, ang layong lugo-lugo. Niluyaw na nga ng tao, talay pa na mamahaw. Tapos sinugo na naman ang maglaba. Hala ka dyan. Niya ko, luto naman niya ko dyan agom, ti pamahawan. Hindi kaya tadi ako maluto. Nasa tinay ka maluto. Na kung naglalaba, pipunaw na niya ako. Ang pagkatapos mo nga dyan, lumaba ka sana dyan. Ang pagkatapos mo, magluto ka. Uyug-uyugon mo Dahil ka mga ka naman wala sa maray na pag-isip. Uyug-uyugon mo At naglaba na nga ng tao. Minaharok pa sa nakita, tapos naglaban na naman, tapos dahil pagkipamawan, ako pala maluto, yugo-yugo mo, tuna. What? No, mala. Grabe niya ng gurub-gurub baga ni Kuya Kol mga idol. Isos, bata magabato ng pantalon na ini pagbrasalo, yugo-yugo, tama kayo, ni vertical yan. Isos na pantalon na niyagaw, magabataw, natasigi baya kay niya, ang sulog, dahil man sa natiglalaban, uyug-uyugon muan. Magagaba tabi, ang sa kong kaukawan, kang kababras, banabanaan, nalakad dyan. Uya na nga, subidsit na binartikal sa panduko niya gumaw. Dila, halakad ang kararatihan na, halakad, geresi, halakad dyan. Yung pati lukdungan, barabadaan ng lukdungan, halakad dyan. Ano nga yan? Ano yan? Ano yan? Sabi ni Agam, baka, ay pinumpunta dyan. Tapos siyempre, di pisel. Balik ka nunay, balik ka. Sorry. Dahil may tabi matumang. At ako minahan na tabi dyan kibambagaw, si Agam. Ano nga yan tapiguralalan mo? Ano nga yan matumang ka? Niya ako dahil man niya ako Agam. Paano niya ako nag-joke? Dahil kalaman niya ako makarawa. Kaya, dipisil talaga mga idol. Andy!